Hello, good morning mga kalalabs. Welcome back to my channel. Ito naman pong muli si Tuna. Ngayon po, pupunta po tayo sa palengke para po mamili po tayo ng ating pong kailangan. Kasi wala pa naman pong mga customers sa ngayon, kaya punta muna tayo, saglit lang naman tayo. At saka, isang reason din bakit po tayo pupunta doon kasi bibili po tayo ng kusot at pagkain po ng ating pong hamster kasi naubusan na po. So, kinakailangan na po natin maglinis ng kanilang bahay o kanilang kulungan. So, without further ado, punta na po tayo sa palengke. Yan po, nakalabas na po tayo. Papunta na pa tayo doon sa labasan talaga para sasakay po tayo papunta pong palengke. Papakita ko po sa inyo kung saan po tayo sasakay. So dito po tayo sasakay. Papunta po dyan sa may labasan. Dyan po. Yan po siya. Sasakay na po ako. Sakay na po tayo. So, bumaba po tayo kasi medyo lumampas na po tayo. Bibili po tayo ng ating kusot. So, nandito na po tayo. Isang kilo po ng Hagibis Super. Ba yung price nito? 140? Yan lang? Pwede ano mo na lang? Ah, sige. Ah. Sige, boss. Pagkain oras. Pagkain rabbit. So, ito na po siya. Nabili ko na. Bumili na rin ako ng 1 kilong Hagibis. So, nandito ako ngayon sa Kalien papuntang palengke. Sa bali, maglalakad na lang po ako at bibili pa kasi ako ng prutas at saka gulay. So, lalakarin ko na lang po total. Malapit na lang naman po. Ayan. Ayan po. Ito may bagong ginagawa na building.
Hindi ko alam kung ano to siya. Yan po. Yan po yung bagong gawa. Medyo malapit-lapit lang namin po ang lakari. Malapit na po tayo sa prutasan at saka sa gulayan. Pero di ko lang alam kung makapag-video ako doon kasi meron doon mga sounds. So siguro pag hindi, o di wala, nga, hindi tayo makakapag-video. Pero ito po, bilihan po ng mga kung ano-ano. Mga pagkain. Ito yung Cavite City, naturingang city. Kaso wala siyang mall. Ganito lang. Ganyan. Ito. Ganyan lang yung building. Hindi kagaya ng na naturingang na city. Maraming mga building, may SM. Kaso dito is wala. So, yan. Ito yung Easy, Robinson Easy Mart. Ito na po, nandito na po tayo. Yan po, pauwi na po ako. Hindi na po ako kanina nakapag-vlog. Natin mga kalalabs at pawis na pawis po tayo kasi sobrang mainit po sa labas. At ito po yung napamili po natin. Ito po ang laman po nito. Grabe po, as in totally po na sobra na po siyang mahal. Ito, bumili lang po ako ng biscuit. Bumili po ako ng pita kasi minsan wala po tayong makain. Ito po, ayan, bumili po ako yan. Siyempre, yung priority po natin is ito. Ito po yung priority po natin para makapag-linis po tayo ng ating pong hamster. So, bumili na rin po ako. Grabe po, as in, ito lang po, sobrang liit po nito. Ito ay 50 pesos na. So, ganun po talaga siya kamahal. At yung saging po, bumili na rin po ako. Halagang 30 lang po ito. Pero pag dyan, 3.10. So, ito po is 2 piso po isa. So, medyo nakamura-mura po tayo. And then, bumili rin po ako ng, syempre, mansanas. Para may kakainin tayo. Nakalimutan ko lang po bumili ng pipino. Mahal po talaga, as in. Tapos bumili rin po tayo ng pagkain po ng ating pong alaga. Siyempre, kasali na po sila. At
ano pa ba yung pinamili ko? Bumili din ako ng kamote. Ngayon tumaas na siya, 25 pesos na ang kalahati. Nung last week, bumili ako 20 lang kalahati. Tapos, bumili rin ako ng dalandan. Ayan po, kahit pa paano meron po tayong kainin. So, yun lang po. Yun. Pero ang sadya ko lang po talaga is bibili lang po tayo ng kusot at saka pagkain po ng hamster kasi nga naubusan na po tayo. So, yun po. Dumating na po tayo at nandito na po tayo. So, maraming salamat po. Until next time, bye-bye, paalam.